guys, gumawa tayo ng Vietnamese chicken. Vietnamese fried chicken. This is very good. So, unang-una, kailangan natin ng chicken. Tapos, kailangan natin ng patis. Huwag kayong mag-alala kasi mababalance lahat ng flavor na to mamaya. At hindi siya magiging maalat. Promise. And also, Vietnamese food, lagi silang may patis, may coriander. So, hindi siya Vietnamese food kung walang patis. So, mag-a-add na ako ng garlic powder. Kung meron kayong fresh garlic, if you want to use it, feel free to use it. But for me, I will just be using garlic powder. If you want to add onion powder, it's also fine. So, depende naman sa taste buds niyo yan. And then, I will be adding chicken powder kung meron kayong chicken cubes. I-crush nyo lang yung chicken cubes. Tapos, incorporate nyo na siya dun sa chicken. Then, eto na yung black pepper. Kung meron kayong white pepper, okay lang din. Okay, para sa process na to, sisiguraduhin ko lang na imamassage ko muna yung chicken dun sa marinade ko. Para yung, alam niyo yung spices na nilagay ko, talagang ma-absorb nung chicken. And also guys, since patis yung gamit natin or fish sauce, sobrang tapang ng fish sauce. Alam naman nating lahat yan. So we don't need like an hour, we don't need overnight to marinate this chicken. Enough lang yung time na to, mag-marinate siya while we are preparing our sauce for later. So, again, make sure na mamassage nyo yung chicken, and you can also use different types of chicken parts like chicken legs, chicken thighs, chicken breast. Bahala kayo kung ano yung available sa inyo. Do it! Sky's the limit, char. So, ito na yung aking sauce. Sa sauce ko, gagamit ako ng 2 tablespoon of patis ulit. Patis ulit, hindi ang alat na nun. Promise, hindi siya maalat. Maniwala naman kayo sa akin. Char! So, ayan na yung patis. Tapos maglalagay ako ng sugar. Okay, yung sugar kasi yung magbabalance ng lahat ng flavor na meron tayo dito. Kung meron kayong brown sugar, gamitin nyo brown sugar. Kung meron kayong honey, gamitin nyo yung honey. Whatever you have, use it. Again, hindi porket wala ka ng isang ingredients doesn't mean na hindi mo na magagawa yung recipe. Lagi kang maghahanap dapat ng alternative ingredients doon. Tapos, gagamit na ako ng lime. If you have lemon, use lemon. If you have calamansi or calamandi, use calamandi or calamansi, whatever you call it. Kung mapansin nyo yung lemon ko, niroll ko muna siya para mas madali siyang i-squeeze. Kaya matigas yung lemon and lime, is because hindi natin siya niro-roll bago natin siya i-squeeze. So, yung rolling process, yun yung nakakatulong para mas madali. Kasi parang, I don't know, parang lumalambot yung sa loob. Hindi ko alam anong nangyari. Basta, try nyo na lang, no? So, ayan. After nyan, sisiguraduhin ko lang muna, syempre mahal ang lime, no? Hindi naman ganun kamahal yung lime dito sa Vietnam. Medyo mura-mura siya. Mura yung gulay dito, guys. As in, promise. So, ayan yung lime. Sa gilid niya, di ko na pinakita, pero naghihiwa na ako ng sili. Gagamit ako ng red chilies, 2 piraso. Again, hindi rin siya magiging ganun kaanghang. Promise, nakain ko na siya. Dahil dun sa sugar na nilagay natin. So, sugar will balance everything. Yung alat, yung anghang, yung asim. Okay? Okay? So, yan. Maglalagay lang ako ng 2 sili. Kung ayaw nyo ng ganun kaanghang, siguro pwede kayo maglagay ng isa. Or if you don't have fresh chilies, you can use chili flakes. That's also fine. It's just that I have a lot of chilies. So, ito na yung chili ko. And make sure na hindi nyo ikukuskus sa mata nyo yung kamay nyo after nyo maghiwa-hiwa ng sili, no? So, ito na yung sili. Haluin ko lang siya ng konti. Tapos, ilalagay ko na siya sa heat or sa fire. Whatever you're using. Kasi induction yung gamit ko. So, heat lang siya. Hindi siya fire. Tama naman, di ba? So, ito na siya. So, ilalagay ko na siya sa heat. Pero, babantayan mo siya. Babantayan mo siya, halu-haluin mo siya. Kasi ang gusto lang naman natin mangyari dito is matunaw yung sugar. Matunaw yung sugar, magbubble siya ng konti para medyo maluto ng konti yung acidity. Or para hindi ganun ka-strong yung acidity ng lime. So, ang goal lang natin is matunaw yung sugar. Halu-haluin nyo, bantayan nyo kasi baka masunog siya. Alam nyo naman, pag yung sugar nilagay natin sa heat or sa apoy, nasusunog siya. And we don't want that to happen. Ayaw din natin siyang matuyuan.
Okay, every time guys na nagluluto tayo, wag nating kasanayan yung iiwanan mo iluluto mo. Especially if you know na hindi naman ganong kahaba yung prosesong mangyayari. Hindi ka naman naglalaga. Hindi ka naman nagpapalambot ng laman. Okay? Babantayan nyo siya. Parang love life lang yan. Kailangan binabantayan. Kasi pag di ka nakatingin, minsan hindi mo alam. Nilalandi na pala ng iba. Char. Depende yun sa tao. So, eto na. Ayan na, hinihintay ko lang talaga na ma-dissolve niya yung sugar. Yun lang talaga yung gusto kong mangyari. So, ayan. So, halu-haluin nyo lang. Bahala kayo anong panghalo yung gusto nyo. So, ako gamit ko lang din yung spoon na yan. Hanggang ngayon nga, di pa ako naghuhugas ang pinagkainan ko, di ba? Anong oras na dito? 9:57 na. Ginawa ko to around 2:30. Diba hanggang hindi pa ako naghuhugas? I'm so tamad and okay lang. Proud yarn. So, ayan na yung ating fish sauce. Mamaya natin yan ilalagay sa chicken natin. Okay, pag napirito na natin yung manok, tsaka natin i-incorporate yung ating fish sauce. Tabi nyo lang siya somewhere. Okay, just make sure na hindi siya matatapon or whatever. Basta itabi nyo lang siya. So, after nyan, magpa-fry na ako. For frying pala guys, ang ginamit ko is cornstarch and baking powder. Ba't ako naglagay ng baking powder? Yung baking powder kasi makakatulong siya para mas maging crispy yung ating chicken skin. But, again, if you don't have baking powder, di wag kayo maglagay. Kung wala kayong cornstarch, edi gamitan nyo ng flour. Ganun lang kadali yun. Wag natin pahirapan yung buhay. Okay, so ayan na siya, minix ko lang siya, tas after nyan, syempre pagka-mix ko nyan, ilalagay ko na yung chicken. Kung meron din kayong crispy fry, yung nabibili sa Pilipinas na crispy fry, pwede nyo rin gamitin yon. Pero always, tandaan nyo lang na salty na yung ibang parts ng ingredients natin. Like, minarinade na natin siya sa fish sauce, tas mamaya lalagyan pa natin siya ng fish sauce. So, we don't want to add too much saltiness dito sa pagkain na to kasi salty na nga siya. Tapos sa frying process ko pala, magpa-fry ako ng 2 times. It's just that hindi ko siya na-video the first time. Hindi ko pala napindot yung play button. So, makikita nyo na lang dito yung patapos na yung first frying ko tapos yung kasunod na frying agad. So, ayan. Sa first frying, finaray ko lang siya each side for 3 to 5 minutes. Yung makita ko lang na lumabas na yung blood nung chicken. Tapos inalis ko na siya. Then I let it rest for 10 minutes. After niya mag-rest ng 10 minutes, ibinalik ko ulit siya sa aking oil. Bakit tayo nagdo-double fry? It's to make sure na talagang crispy yung manok. Okay? So, pwede nyo rin yun gawin sa fried chicken, sa other types of chicken that you have, you can do that. Ayan, tas kung makikita nyo, dahil cornstarch yung ginamit ko guys, kung mapapansin nyo, hindi siya ganun kasunog. Unlike kapag gumagamit ka lang ng flour. So, ayan na, tapos na ako mag-fry, na double fry ko na siya. Kung mapapansin nyo, hindi siya ganun sunog, pero golden brown lang siya, or brownish lang siya. Kasi cornstarch yung ginamit ko. Pero kung gumamit kayo ng normal na flour, mas madali kasi masunog yung normal na flour kapag nagpipirito tayo. So, if you have cornstarch, kung pwede naman kayo bumili ng cornstarch sa labas, sa tindahan, bumili na kayo. Huwag na kayong tamad-tamad kagaya ko. So, ito na yung fish sauce. Sisiguraduhin ko lang na lahat ng chicken ko ay merong sauce. Kasi nga, yun yung nagpapasarap sa chicken, di ba? So, I'll just make sure na mamimix ko siya na maayos. Gustong-gusto ko na tong kamayin, guys. Kaso mainit pa talaga yung manok. Tapos, di ba mabaho sa kamay yung fish sauce? Hanggang ngayon nga, amoy patis pa yung kamay ko. Siguro pag nahugasan ko na yung pinggan, mawawala na siya. So, ayan na yung fish sauce ko. So, kung nahihirapan kayo ng ganyan, pwede kayong humuha ng kutsara. Katulad ng gagawin ko mamaya, kukuha ko ng kutsara. Okay, tapos, to make it more exciting, naglagay ako ng crispy na garlic. Yung pinipirito lang, magpirito lang kayo ng garlic pero sa low heat lang hanggang maging crispy siya.
Tadtarin nyo yung garlic, i-add nyo dyan. Kung wala kayo nun, de, okay lang. Huwag na kayo mag-add. Huwag na natin pahirapi buhay. Tapos, eto yung coriander, guys. Before, ayoko ng coriander kasi hindi ko gusto yung lasa niya. Kaso, habang tumatagal, lalo na ngayon, na-realize ko na kapag nasa pagkain na siya, hindi ko na siya masyadong pinapansin na may strong na lasa. Parang nasanay na yung taste buds ko sa coriander. And also guys, hindi siya Vietnamese kung walang coriander. Aside from fish sauce, Vietnamese food, ang staple nila lagi dapat may coriander. Soup may coriander, ulam may coriander. Yung pho may coriander. Halos lahat. Pati yung sandwich, yung banh mi may coriander. Mahilig sila sa coriander. And tsaka yung coriander ko hindi naman ganun din. For me lang ha, dahil nga hindi pa ako ganun kasanay sa coriander. Kung hindi naman ganun karami yung ilalagay mo, nakakain ko naman siya. Kasi nagbe-blend naman yung lasa niya. So, eto na yung aking pagkain. Ayan na, napakasarap. Ginutom ko yung sarili ko sa buong araw para lang dito. So, ayan, i-add ko lang dyan yung sauce. But, make sure lang nakakainin nyo agad. Kasi baka, alam nyo, yung masyado na masok yung chicken nyo dun sa sauce. Enjoy, guys!